Simula ngayong March 1, iiral ang Alert Level 1 COVID-19 Response System sa Aurora, Bataan, Bulacan, Pampanga, Tarlac, Angeles City at Olongapo City. Kabilang sa pagbabago sa mga protocol sa ilalim ng nasabing Alert Level 1 ay ang pagtatanggal ng capacity limit at plastic barrier sa mga pampublikong sasakyan. Pero sa lungsod ng Angeles, nagdadalawang isip pa rin ang ilang mga tsuper at operator sa pagtatanggal ng mga plastic barrier sa kanilang mga jeep. Isa na rito ay si Ray Batyo na pumapasada sa rutang Villa Pampang. Unang po ito dahil pinatahi po mga to, kaya hindi po namin alam kung tatanggalin na para po kahit pa paano makapagkuhan po kami ng pasayeros, madagdagan yung pasayeros namin. Batay daw kasi sa kanilang karanasan, kahit na may anunsyo na ang National IATF, mas nagiging matimbang ang executive order na inilalabas ng city government. Kaya sa usaping ito, bukas naman daw sila sa pakikipagdialogo kay Mayor Carmelo Pogila Satin Jr. Bali po, totally hindi pa po pinapatanggal ni Mayor, wala pa pong ulat sa amin na tatanggalin kaya hindi pa po kami nagtatanggal ng plastic. Bago ang pandemya, aabot sa 200 Public Utility Jeepney o PUJ unit ang umiikot sa 3 kilometrong ruta sa Villa Pampang. Isa ito sa mga matataong lugar ng syudad kung saan makikita ang mga malalaking pamantasan, BPO companies at iba't ibang establishmento. Narito rin ang Heritage District na malimit puntahan ng mga lokal at turista para mamasyal. Ngunit dahil sa limitadong galaw ng mga tao bunsod ng iba't ibang protocol dala ng pandemya, halos nahati raw ang operasyon ng mga namamasada. Lumalabas yung mga pares, yung even number, yung 24680, yan. Tapos bukas ang lalabas yung 13579. Yung unang pagbigay ng rules ng LTFRB na groupings, mas mahihirapan kami. So binigyan kami ng konsiderasyon ng LGU namin na mag-add even upang ang lahat ay makakalabas. At ngayong nagluwag na ang mga restriction, may panibagong hamon naman sa kinahaharap ng mga tsuper gaya ni Mang Ray at Mang Fernando. Ito ang sunod-sunod na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Nauunawaan daw nila na may mga transport group na inakyat sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang petisyon na taas pampasahe dahil sa hindi mapigilang pagsipa ng presyo ng krudo. Paborable umano sa kanila ito, ngunit alangan din sila sa posibleng epekto nito sa mga pasahero nilang apektado rin ng krisis. Kung ibibigyan ng national, bakit hindi? Pero kasi pag nagtaas ng pasahe, karamihan lahat naman ay tataas, di ba? Panawagan siguro sa gobyerno ay mabalanse ang lahat ng kapakanan at kailangan ng bawat driver o operator. At sana mapagbigyan muli na mabigyan yung mga hindi pa nabigyan na ayuda. Sinikap ng CLTV News na kuhanan ng panig ang pamahalang panlunsod ng Angeles kaugnay ng implementasyon ng Alert Level 1 sa lungsod. Ayon sa Chief Tactician ng Office of the Mayor na si IC Calagwas, may lalabas umanong executive order si Mayor Carmelo Pogila Satin ukol dito. Samantala, sa Talk of the People ni Pangulong Rodrigo Duterte at ni DOTR Secretary Arthur Tugade nitong February 28, 2022, binabanggit na nasa 377,000 na beneficiary ang makatatanggap ng 6,500 peso para sa fuel subsidy. Napondohan na raw ito sa ilalim ng General Appropriations Act o GAA ng taong 2022. 7 billion pesos din ang funding sa libreng sakay o service contracting ng mga public transport na sisimulan ngayong buwan ng Marso hanggang Disyembre ng taon. Target implementation, Mr. President, continue March 2022 hanggang December 2022. Tapos na ho yung term natin. Yung fuel subsidy, a total of 2.5 billion is allotted for the fuel cost subsidy under the 2020 GAA. Ang beneficiary, 377,000, expected to receive 6,500 worth of fuel subsidies. Maalala rin nyo, in addition to what we are doing, meron ho tayong Paulo G. Santos, CLTV News.